Nako yakain kiti pasin kaban. Kamna bani mau. Maulo. Yana saka ngare makin. Tauroi ibu kami tepongai. Ore nakakuring kami. Ani ka tokara kimi ay karawa tayo mi. Pa anak kanu ang makin na koy mi. Na nome tati matami detayay. Aranto wai. Pun nanotake kaya. Pun ngayon na patiman na. As po ito kaya man narakaon sila na makin. Ipukin ka nga riya yakain ni kitipasin kaban. Ayari, ito po ito kay. Pun po ito kaki na pa. Ito naramin nita may makin. Same storm. The former MB isuwabi na take. Hindi itaki. Kaya na makin ni kaban. Kung natauray na ora, mayroon sa karag ayaki ayon. Kampasin daw. Era pasado por allá. Ako ini ay kakamlo ko. Makam na ang uraan ka karag. Natataka mo autakan ka na ulkam na tanin ni Mew. Kan sinamuan mo akin ara karaki. Namuan ka na ko at karaki ari. Tento waiti. Tiya mata tento waiti, tiya mata tutuara patan. O babak. O ano mo kuli? Kami kakatutungi ay Brans. Kan Tumana nga naitaraway kayo pati na ako nakamakuli yan Christmas. Ang mana nga wawatatang. Nanunuman nga iya. Awaro ko Christmas. Yari kay, apon na mo sila ko pato ay apong. Ayatay mo sila ko. Ang kan yari kay yamakuli. Nga apong kam nang mwana ni tinagin na makuli. Yan ako te, tumakuli ro yang kan na yain eh. Iyan kiya. Kamu ngayon eh. Ayan nga pong sinang mwana aram ako. Napon na nipay, ni kamewa niya. Ya, ayan ka nga. Iwan na karaw tumasta. Kamkunan na kuntang o karaw nilong tumasta. Iwan na tanta karaw. Yay tanatante, yay tanatan ninumay. Yay natantiyawa. Kamkunan kayo na nuwata karaw nilong tumasta. Akam meriani na tali. Itang kamtang dia, ako na nangaling kanya. Ya, ayang aya. Nga pong, ilang buhay at tayo. Ano mo ako? Akatsari yayamani, ay sakita mo kayamani, o watupo-tupo. Karukwari asa. Asa o anak. Ay ne, asa nang nako nakamakam na wani niyaw. Hari ama nang anak umani. O ngaya ka sa ayam ako rin mo yung ngaya. Hari, yata ko niyirta na nani. Kau rin ang kwari at ako pa, sinakan na wala niyaw. Ang ngaya, akaya ka nira, magusan ako. Sinata mo karaw niya ko. Iraon tumasta. Diyan ako. Hari ata ka doon ako. Hari ako yung tumasta. Iyo ka tumasta. Sikunan kayo naruham karaw tuwa na ay natantiti. Ilang tanaro. Agi ami karaw na kamungan sa may kilibas. Agi. Ito ko yung sikiray. Away ta karaw. Kamsan karaw. Akam na kag. Hari anak ko ay. Oh, titapo hari lang inikay ka. Hari ka pa kaya ka raw. Kung sito ba ng pakana, iti ka na ginaka. Siningan ako tita, yun ay yatek. Bawat tanaya ka raw. Sana kumun ko kata ka raw. Kokak. Masta ko na pa, yun na rat, aratiyagin. Hindi ko. Ito na raw, taw, nako. Hariyan ng kandiya ang tura. Ayay, titapo tuwa na, tapuno. Ari tata. Ngaya kaya mo ako na di mo ni usang ka na usan ni girtinan na anang ke anang doy yan ta puno ari nare iti na na iti brands ayan mo riyain hey you girls you come away aga pa sa kawa ano ko din niya kaway na ay iti brands yan kanan mga kayo. Open nuli, open. Hey! Quickly! Ya, ay nagagya ka di. Ika nga di. At tinaan pa ay roon tiyatan. Ika nga di.
Kuna kata yan kaya kapan. Kusiyan ako na itabo yung tuta na kita. Okay, wala ka man kaya ka? Pag nakiyauli, pwede ko at sila na tunga. Wala ko kaya ka. Hey! Quickly! You come! You come! Naughty girls! Kaya, ada na nang tayo di Brancer yan. Ito sana ko, bayari kakakay. You come. Sana, kaya tamara kaya ito po. Hey! Girls! Ikay pelot back! Pelot back! O niya din itinani ko, o ini ko na. Kani pwede na huwag yung kanya ito ba? Puwag na ako titinin na ipo akong tingari. Hey! Girls! What is this? Oh, ini kami. Wala ka nga. Kaya di ka rin sinang kabuhay. Ay, sinaka nga. Aryap! What is this? Oh, ini nakapuha. Nakapuha. Paano ka makusan? Hindi. Itabor yung tuta na tayo. Nakapuha. Oh, ini. Nartitibas. Hey! Girls! I kick you ahead. Oh, ini. Ini nakapuha. Ay, tahu na ba niya? What is this? My name is Tetere. Very good. Diyan man kan bilawag di. Tukoy lawakan. Hey, girls, what is this? Kapo apa ko na ako. Ano ka para ni girito? Hey, Blanche, my name is Tukoy Nawa. Hey, take the back. Yeah, take it. Cool. Banki hogi. Ilang ginaragin na niya yung kain na tayo. Ako na ka makulayo. Oo, kain na tayo. Hogi. Nariya mo ito ka. Kailangan ba kami naman ang hakilang. Ay ni, ay punaw liliran niya. Ngayon ganyan. O ni nga pong natangka na kami ng kanawan niya. Ay, o wala tahan na tayo. Ito bakit ilang dawa tahan. Ay ngayon, kuliah tayo ni. Kaya kam karaun, ya itu pa yakam, hakam po na ngayon. Kaya nagkakam ka na ko ilan kangay. Ay yapon ya iti bulan siya nang inuun. Ito tabuari, iti yon to po. Kaya kagla iti bulan siya. Iti bulan siya pa kinapatan na. O bura. O iparan na, isyan kinas. Isyan kinas o, ipapagday na kunukay. O yayo ko na. Ngayon ko, tibulan sa po nanimingan tatapuan. O, kakain kami, kakain na. O, ka nga. Kaya itang kano, yan o, mina, kaya sana ko yun. O, mina, kaya pinakwati ka na rin. Hindi ka punan na tayo kayo. Kaya ka nga. Suwang ina, what is this? O, ano yun na, hindi ko ka nga. Paribun ko atara na. Kaya ganun ka nga. Ibon ka isuang yan ka kay tiga, ipunto ko ina. Kaya puntiti. Naku ka nga. Ano po ni isuang nga? My name is Tetere. Ay. Amoy na, nangato ko ina. Ako ka nga na. Ang kam na nangan ako ni nga ako. Nakamrawan po rin pa yung naginataran tiga. Gana sila kinikani. Kamsiyan nataran tiga mo ang tumupuwa kayo ko yayi ka. Ano nang titayang natangkam saan na tayo? Eh, umuupa ka nga. Eh, nga singaya tika ka nga. Ilang umuupa ka, buwak ko na. Buwak ko na ni ka na. Ang kanaran tika mo ang tumuupa ka, angkam saan na tayo? Kasi suway, si. Ano nang titayang natang, tento ay ti. Ano niruro ko, ano sakit ay bulan si Babon tento ay ti. Eh, kami ito pa. Tento ay ti. Tento ay ti. Aga ka na tiyan ay. Nga pong, at saro yayamani ako ng anak ko. Lumaguli. Ang iya ka niyaman ang. Sana ka daw ka niyaw. Sa tawang kanina tantiyaw. Kanya na ko ay kaya ka raw. Hindi ka, oo ako pa kaya ka raw. Kanya yapuli ka po na tantiyaw ko. Yun na yapag. Hindi yagi. O hindi kita ka raw no ako kag na kong tumaas. Ang iya ka niya na nga mo mundo. Anagin kayo, ano ba niyo ang tiyaw? Yun ako na matitibulan si Juan.
Ni, ali na kati yari. Ali na kati. Ati ka nang garanti ka mo ito mo. Ito ay ito. Ako kakawangay ko yawan mo. Hey! Girls! You come! You come! Quickly! Bad girls. Pari ako na nga. Tanok. Pari ako na nun. Ano? Hey! Ikay! Kapalot back! Ada kabaruak kita. Kabaruak, ada ini yang kan ada ikan buah koran. Ini kan kan tini lumai, ada kan tini lumai. Hey, girls, what is this? My name is tini lumai. Very good. Ini apa ni lagi? Lagi. Mga kita lagi tiga hari tu. Tu awal ini buat konti. Tu awal jadi kuro buat kita. Ini nuria ini. Aite bahasa. Dari akan dibina awak nanti tu awal. Bukan ada awak nanti. Ayah orang kan akan dibina awak tu awal. Ada dibina awak. Jangan ruan nanti naik. Ni, antara terhati kayu moro iki mo. Situ mo na mo. Aku tak kira kayu pun mo. Hanga yung mo. Aku di karara ng tatay. Tentu itu. Hey, girls. What is this? Pun mo. Hey, hurry up. Hey, mo ba ka na mo? My name is Tento Aita. Ay ne, kantar-tarati ka, ay kung sito mo na mo. Qua imagine yai wen ante ta yan iwete yamata nana kaya kan ninanun pikiran muya nakakarawag yan at tayo na kakakaungap kana karawag imagine titayay ante tayo nanatayari mo na bitarjan yara raungat kanin on kata na kanuan titakakaruay tinang ito niya kakintamaye natin. Araw na natatapuman. Inanong tayo tuwanan ka na, tayo nibutartan, inakarawag yung butartan. Ayaw po ka na batahan, tiyang inayo, o tari apun, tinalo mo. Lagi na naman ang ilakay magin. Taw, inakang, silang taon na nanura pari, yapon naging dagit tumuraw. Aging kanin kata na kayo. Ayaw po nung akin yon butar-tar yan at yan. Sikan butar-tar yung akin. Tayo na pong, ay na natin, nupuraw, wanan natin naman. Apuraw ito babak, ay na ito pinitiyong ka, naikiyop. Apuraw mo ngayon ka. Sabon ka, tayo kaya pa, isway na ko ito po manang kayo, nagtarway. Ay yan ngayon. Apuraw nanay. Ari araw ko butar-tar, araw ko inanong takaraw na tiyang wakantari. Anak, ada karena aku kain magini butar-tar, yan ang kanina kain magini, ruyati nga inin butar-tar. Ay, yan na kain butar-tar, karena ako magin, anang itatanagin na tayo, ruyati nga inin magin. Ay, kaya ko, adi, kamukano ko na, akatubuwa kay tari, kamakakanatan. Pasina, sabihin na ko, pasuna ginatubo mani, saan ako tubo mani? Isway, adi, tiliyagan kan pa, ay ito po ngay. Ay sa uling tubugi na. Ada tubugi ho. Na iya. Amara ketutan. Anuanan ketutan. Ada po man na da katiwan ya kan. Akanuanan iya tutan. Itsa nari amana anak. Garo kawa titi, nari ko kawa. Iya pikas. Ukiangang. Utar-tar. Taponu ya. Dan nayak. Dan nainu. Kewe ya.
Aku na. Angkan na yung bigasi kayo, aku na kayo. Angkan ay tinanang kan na rin. Itakata kayo ang tayburan tinarin na. Ngayon ko titira rin na tayburan tuwan sa kaya. Ano na tao? Nari suwain ka uwag. Saan ka uwag titakakaroon? Nari akarungan na ba tuwan? Guri ano na tayburan? Yaw kita po manang kay. Sinamuha na. Tiraon. Kung na amtay. Yo sila kinabatan na teman. Teman ay bubuan roy na patan na. Itarahan ko na patan. Sila kinari ka bubuan na. Kanina ang katuwa kawang ka. Ilukoy na tayo kain yung kiyang. Ayat taray ko tayo kiyang. Ari na tama. Agyayo sila. Pakangapon na ka. Ilukoy na tayo kain butar-tariyan. Nga silipo-po agyayo sila kaya. Kapag yapon katuwa kawan na iya. Iya kita na kawa. Agyayo sila kaya. Taray kami, yaro ko na nakawa, tayo kuna. Ngayon, ko na nakawa. Kulinog, payangan di ka nabi. Ari ka na nasa. Ari ka yun sila, tayo pa na. Ayo ka na na. Baka. Ari ka kapusilat. Ari ka na kapusilat. Ari ka kapusilat. Ada yang kananan kamu. Awat tin mania giati tin nasagarang ilo giati na ilo tadi. Rating mania kaya ta paraya. Apun kain magilbatan po man. Mura na yan pun po man kwari gitu kita ka na. Adi arang na na. Aw, oslagi. Ito bin ka bisilagi ay to mania ada na ri oslagi na tay. To wai ka nga wari dikit dapatan. Aw ka nga kain ka. Sila ka na rin takapupo. Kaya naman tayo kuna. At taray ko tayo kuna, pari ako mayam. Waray ka na rin na takapupo. Kapay ka, wala rin kayakin ka man. Anang titirang ka. Umayin na yan titirang, sita po ay ayang. Pana, nairakain magin, anak ay turo bukya dia kangay. O, nakangay niya. Ayaw na na, nairakain mo tartar. Anak ay nadaan na anak nga yun, ha? Inanon, wala kaya nari. Kaya titira nari yan muna tatay. Kinim ka na waka kasi niya royang ka. Taday. Nakasita po na ako na dyan. Inakurangan na rin kain tatar yun. Nari yan nakurangan. Sita po na ako. Ari ata nila tan sinan. Nga na nang sinang kan panantay na di wali mo. Inanon sinaya. Ari na wawatara patanda na kain nari. Kaya sili. Oya kang ayat to ka na tayo karawan na kain magin na yun din ang tali na talangan na. Akapay kao. Nalik. Tuan nang ilaya kito pa na. Pangkana yakin ng ilaya. Ang lari yung wali. Ay kailan ka ngayon. O ka nga. Inangkatan niya kura-kura na kan na kain magin na. Ay kaya ang ilaya. Ano yan po nagkakin na kwasin mo. Ay kaya sin. Ano yan yakin sin. Ano yan na ako natama. Bukan dari yang sih. Bukan dari yang sih. Oh dari yang jual. Oh tidak, tidak ada boman. Nanti ada boman. Oh dulu dari yang dia boman. Oh dari yang ada tu kan apa? Sini tu kan. Oh kan punya. Tengok yang aku buat. Ada anak yang punya. Tengok. Ada yogi ada. Yogi kan yogi. Ilang inano kawag. Ayar kaya na din, baka basag nga yasin. Aw. Tayo na ko buwa ko na. Nako na buwa ko na. Unang kami niya ko na. Di panik. Bayaran ko. Kung ano ko yung nataya kain, kung nakuha ka manok. Kung mga tatun kakabusuan natin na tayo niya. Ay ngayon pa ko na sila. Kaya sila ko na. Ngayon sila ko na. Kaya ako na tayo. Nari sila, ariyakin sila. Ano ko na, akan tawa mo. Yara po nananakin-nakin. At ako na, ako baka, kanda mo, ako baka. Ngayon ito, ipon ba ka na, kiyo, iyakin na kaya. Aki ako baka namin, ha? Natitain ka na yung nariyan ka na naroon na kayo. O, nandiyan na yung nagtitin mo ari pa kayo na ari, ha? At yung mani ari ka ngayon, tinawag.
Kaya saya mau punya sini ya. Oh, kami tu na. Itu kita nak apa ini sini kan kabus. Ako na ada kabus. Akan nagising sini. Ada pun ini. Pun ini nak upa ya. Kosong no. Kosong ajar kan. Dia tahu aja. Dia pun tahu orang itu. Tiga orang itu aja. Siapa nak punya suami. Punta din na taong tungwari. Adi sumari. Nandun ona dia kikira kini. Makana dia kaya yang kaya kan. Apa awat situ boleh naruh tu pai. Pun na taong kana ila ona dia kira kini. Ya. Ina pun dulu tu. Au. Enor tu kai. Ya ada enor. Atar tarai go ilong. Pagurawan. Dia kira ilong. Ya mungkin macam kan. Yang nak mana nak mata. Hari ada kau itu mana hari. Oh tidak. Oh, kalau tu pun sekali hari. Oh, buat asyik kau lagi kain makin. Asyik dia akan ayu. Oh, hari akan ayu ni ting. Champion tu. Hari ada kau itu tu hari. Saya lagi nuri ayu ni hari sih. Now. Hari. Tidak ada. Kau nan wangai. Ang nanuangan ko nga. Ni po ni ko ata na ito kuha. Nantesin. Ngaikin ki. Anari ya san jadi nanu nang kanay ka ngayon ki. Ayo aro na tayo. Nakamati ka no? Sa kita ko. Ako na po diya yung nanuangan. Pantaro ay ata ito kuha kayo. Nantesin. Ngaikin ki. Anari. Si Beninsin. Ayo ko na ba? Ano muna? Ayo pun sudah nih. Ganda ikabungan nanto pa ya teis. Teis. Ya subaro ko magin te pa ya teis. Baka nga muando ko na dai sinano. Gua kakari ka nga ya is kain kitas. Tunangi ni kari orang anak kita di tutan kangan narun takari kini kawayan. Angkani kaya ro kote is muando kona age ata kabungan anay. Angkan na kain na daw. Ya mo kat mani dito pa ingkari. Ya itu pa ingkari burawa. Aki kasikan bikin itu burawa ya. Era separo kong kay. Ilo ko kakabuwa kita tuwan na kita na apa tu. Yung hari aku tu mula ada kainnya, dah kan jadi ada yang bayar. Ya yang mana tanah bisnis tempat, ayah ditangkan dari mana? Atau tak Oh, kurigo ba? Nakari kaya ada is, awara bravo, pas sedang gampanan tempat. Yang ini, aku nak tahu kabungan anak, sih. Hindi ka nakabungan na kabun mo nakagdagiti ng kanan na. Nigay takaganya ni Payo. Kung kukuha na katagiti na, dahil nga naroon di tayo din. Ay, hinga pong. Ari kaya, iso ari kaya. Ayaw, bravo. Kung sino ko, antero ay may tawan ko ay sinangakapakahan kong may tawan ko. Ay, hinga pong na, yaw sino ko niya tanda. Ha? Anate, disinan kong desin. Ya nak disinan kung bisa. Angkan ya dahil yan lang. Kabarwa kita lang. Kabarwa. Ay itaw. Desyo ka. Nanganak desyo. Ari diyan. Ya kagiti. Oso. Tutan na kita desyo ka. Ya kagiti. Ari ano ko rin ka rin. Ari, ngati isa ni kayo ko. Away, tungga. Huwag na tanti, kita ni sa. Nari ka baru wag natin nan dia. Tidak. Baru wag ka sa ka. Nanun ka piano ati dia. Ana itu na ka pa meu. Kan. Tantaki asaro na. Agi taka kwanto pa ya pun isa ni. To pa ya nang kai di brawa ya. To brawa. Ya to. Hari na tua. Kana tuanga. Ayari na nung kana tuana. Ipunsen kana tuagi. Ari ka di tibesin. Saka sukwa. Pa iriki asin na ari kina. Tawu war ta inri ari kina ya. Atan na.
Nako, ada lagi, atau burawa ya toyo anti besi. Atau anda wa, nggak naik kan? Ayah ini jadi anda nyitiran orang ayah nyitiran awal ikai ikai. Kasih gua, hari angkat. Anak ini kita tahan. Ini kuat nih tadi ya. Siap, yakin dia gitu kian. Anak tidak udah. Anak tidak udah. Benar ya kata nak kita tidak benar gitu. Jadi sana benar. Kana kabur. Halo tu bawa ni kita. Toga. Itu kan jadi tenan nak angajat kada kaya. Bawa ni kita kena tak. Ana ya yang buta kita. Ako ba si kawo sa meran kita na kawo dito. Kami na ako ni Tiara Lutagi. Kali yan ako ni Tiara. Ibas ka na ko. Ulo na tiya tadi tumbuhan taga akan ko dito. Di kayo. Pakan kina ako kita na. Ulo na. Ani lo ko yan wa munya pa ni Tiara wagi no panaw. Tumbuhan taga na ko. Tadi tumbuhan taga ako ba sa kawo. Pakan na raw. Ayan ka ko dito magya. Aro ko tahu gitu mah nang aku tak kira kena tu. Aku tak kira kira aja ni dia. Ini kita gitu kenari ya. Jangan tak. Jangan aro ni kamu lagi ni ngai. Ani tu bukan tak dia kan aku. Kan tak itu asal enggak apa kan. Kan sinakara ginamuha kada ginaya. Tangay ka nang intawat yan. Tangay ka yun ang naman sinasiya. Yay mani o yay nasiya. Tinawata nasiya. Ang kan sinakwaya tanga ake tumay sinasiya kan titatatarun tumuan tayo di kurak. Ito korona. Nga pong tumuan tayo di kaya korona. Nga pong korona. Angkan tepung hari tu wana ngai na, akasin ni hari teman hari takkan mo. Pas kana ko akasin. Hindi ka naman kasin yo. Yangan na sina natin teman. Iya awai man tiden. Ay ngai. Yes. Angkan itar na, pana kada ta naman. Ari agin ta duna itar yana ko ra kinati. Hindi ka tinanan ni Masas. Ay, hindi kayo namin tinanan ni Masas. Asa kayo. Ay, ano na ko na ngayon. Taka na kinay nga ba ang kwagi ito pa yatay. Ipun mano na tayo na sina. Ay, ito yung natayuan na nabuyan na marakit at tiraw. Ay, katikya na kantan na ino ko na. Katikya ka nga na ino ko. Katikya sa karawan sila yun. Katikya na pa inanurag yun na. Ay, aginurag. Agi ako na nuri. Ayan kan nari kasini isang natana mo yung takara-tara dahil. Ako pa yabong. Ate, kasayin kanina marat. Akam tubuto. At tubuto jawa marat. Sasa, ako rin kami. Katapan. Adi katapan. At tuwa na ya. Tayo po na rin ano na yung kawai. Titam ni. Yan. Nigit ito sinaman tanda yaw. Ano yung takaro yan din na naninasas. Ang kanya inasiya katapan. Ang sinamuha na, iya, ang ano rin tinan na. Awari ya. Tao, awako. Kunari kan. Yang kaya nga yakin nila. Yakin din tataro mo ba yang ka iya kao. Nga kandunun tamne siwa bisan siwa yai tamne teman ya. Pangat sansin kena. Akya nga ida. Kunang makin tataro begitu. Ya kun kawa. Ari dikasih neng kaya ngayon na, ya, si Wabu isa. Akyat teman pa ya pun teran sinatan titaraw. Kukangan ka raw teruan, to ka. Yang punta usay, yang nangayat tataraw. Ang kaya nga, ari na. Ari to kinutan na yatawra na, sinanong, to kin, ari pa yatawra to pang nasi. Ato kin otanangkan, ayan akong turi yantin na ito.
Jadi kena yang apa nak kemuang kana pun kan nak jatuh tak. Pagi lu kana lu. Nak kau tu kan lu lah. Ani jadi te sini dia kaya jatuh te kan lu. Nak tahu ni hari aku ni cara sini tu ada agak kaya. Tuh tak kaya wan mi tu dia hari pun kan tak. Ngaya kaya mana anak tang. Di mana ngah ada gitu datang. Angkanya kata yang tamara ke. Nah tamara dia punya anak karuan. Ani jadi hari anak wana tengah nari di sana. Una nauli. Una nauli nasa saya aku tengah saya dia tamara kita nak. Una nauli nasa saya aku tengah saya dia tamara kita. Aku kana pun nani tengah. Santa nasa sa kaya sa sukanan sa ang basta din sa tama. Ay suwang ko pa ko na nauli nasa sa ako. Abi ada tayo na. Tao, pero ko ang pagkain. Ako na. Ano niya kari purman nga ako na. Santa nasa sa ako. Ako ang kinakadaan na tayo. Tahu-tahu. Kata ni tiga yon magi. Apun lagi. Wal tiang ini yo buak. Orang nonton lagi nangat tukak. Karena buk tiga. Balik ke dalam. Tunggu lagi aku nak. Karena pun nyuruh ibu kuyan bukan dari jenoti. Ada kan ya ada ke tora. Dia nang minta ke tora. Ya ada ke ya. Tiga mo ba ito na ako tupon na tanin ng kan. Naiti ang marag ito na tanin. Ingapong anak ko tanin po na tanin na rawatan. Ingapong anak ko araw. At nanati ay ng kan na. Yan ka na tayo na nun. Kaya na po na tanin. Kaya na kondoanan na initin na yata. Niya ko po na ko. Ano kata-katakan na ka ng mali. Tangan at titin. Yan ako ang kulikan na. Kaya hindi nung ko bagyatan na. Bagyatan na no. Di kaya baka buwan na itang lagi kayo. Ay, di ka na. Kininatanin. Yung, yun, sana ako. At ako'y maukay na ako, nanawag ka sa po na ko na. At tinatanin na, nipon ako, roragi ro, pa, iwati, no? Maya, awuyak. Yakan ko na ng tagin na kain na kaya. Ang kanero ko ito, wayan, ang darawa ta kain na kaya, pari. Apon ko na tan, ilaw ko ito, wayan, yakatan niya. Punta taka-taka tuta na itapon tiyat. Ang kangapon niya ng sipora, narihan mo na. Isuay nang inurari na nang takaturo. Aduh, narihawa na. Paano uli lang kan po na inyang? Awa kayo ni, sa kulit ko. Ano ko ayaw kita ko naritim na tanin sa lang? Ano? Kati yun tuwag way ka na. Sito ka na tuwag way yari ati yun ang kan. O nga ito, aray niya kay, ginawa ko ragi, di kiyawan mo na. Uli nga sa ganin na. At sa wala. Pero kung kan, nangay kita na tuwag way yari, ilaligiya. Igiritin na kan, wawatin na tanin na nuriya, patuwa na ikay, patuwa na kang ikay. Ati na ikay. Ani igiritin na, adira na, inura na tari ikay, patuwa na dikiya nuriya. At akari ko na rin na, nanaki na, ibugin tinawon. Ang kana ko pundi ko na yung tinawari, ako ang tuloy. Kung na tayo yung tinawon, kung na, ang natanay, tuwa na yun, tuwa na. Ani igiritin na ura na tayo, wala tuwa na, tuwa. Ani yung niya kinagiritin na. Yung niya ka, ay kana, kung iya ka niya tinigay ka natin na, nagatuwa mo. Kasi ay, ina ko tinawari. Ang kanya niya oran ako. Yung oran ako, niya ko rin na yan ang kanya na ninatanin na rin orya na ito. Ikikihan niya, o yan na yun. O siya, ay mga nga kan tinawang kan. Punday lagi ro yayo ni sinan ko tino. Ay inang anaria, kari nang anaria. Atino. Ay yare ida kita damay niya na. Iki wari nga ngayo katangay na.
Are kaya kun kai yan tora. Dai bulan tunang kan nari. Oni dia kare pun ko raroi. Adon. Oni kan matani nari. Asara ilang pa na nari. Ilang nari akataw ko kang aran tikit dasin. Ano punya inahan na buwan bulan tunang yan ora na tatakan mo na tayo. Le, buburan dasin niya. Yung kang aran yan. Sa kita dasin mo ko na niya. Kita itu wanangkan. Mana ngau lumani ni makin. Patri ko mani yo antara wai kai. Mungkin tulungan bus poro ada na boyo an makin. Angkan na kaya ni lagi makin. Nanti telu nanti apu nanti ibu. Ati nana yo lumani akan ayam mani. Nanti ibu pun teti lumani. Kaya pun tinan lumani. Angkan na ibu ko takay bukan na. Kamu katawa gani pa kamu namon kay. Ni katay ni kakatakay na tini boto-boto. Kakanin na wat din. Kanaya tani mana nga. Iru tayo yori ya piya kina kanaya. Dai te tagi ni te dai ya tagi papa yori ato kana kanay. Awa mana. Au sin roy itara wai kai. Aru ragin tirawan kai buya awata kuna to man. Ti kadang ke kin rai yon besi kai. Apun teputan na te anang mai si yon besi kai. Sinagin katanu man yang ko nan tani ara mani binte. Tenakono. Narito nana, iwana sina yon piso, kaya bubuhay ang mga. Tadi akong kuran kau dia mainan kakay, sinabi na yung yan aso. Punti na to. Ay, tukura ka gani mino. Ay, yung pa, yung wala kayo niya yon piso. Anaya, anang kano ko tapunti city, ano nga, tika na kapag nila yon piso. Kaya ka nga, yakin ka ka naman, tinan ako lang ko yan. Yang ndo konte tunggu winai tu tuar tinan. Ya kaya kana ta ante apo. Ya ina suwa maguri kai ibeso. Nata sepun tani nganaus. Sana ora di. Ya bu ko na mindra pa. Pangaya na sepun kanta ni ngaya. Na dikin ni dai beso kai pa. Ngana simi na dikir do wai da ora kin. Ko na mindra pa ta bu. Ya ka pa dikin ni. Na kina ri awa buta ya pa ina ko. Ana ta bon. Na sinan ta bu. Yero ko to pa ya. Yero ko Wali abu semaya ada nasi natabu. Kami, kamu dukun ngai. Pasti tu ada tak kaipi. Kamu ada. Pasti kamu nang agi nai makin. Senad ko mana ilu ya kai jelas makin kai mungkin tulungan bus poro anang. Ayah dia kemana nana tay kai mau tetapun baju. Ada sisu. Nanang sisu yang kan. Tu ada pun ayah pun musrau. Ipakapai. Rot tu ini pakapai. Putu pakapai. Ya, corona tanda to tayo niya si. Tapos, Gloria. Ni nga pong itiro kuna kondo kumani ibigeni do. Kita po kuna ko tiara. Ang kiti po upo mani ipaik. Ang ki ngayakan no. Gano to sa tayo ngayakan no. Ya, ro ka ano yung anto na uto pa yai. Ang ko po sa ibiso kay. Ya, kanay tatay di akin na tatay di ano. Ni nga pong kami napuman. Inato po man pari bus kami to pakapay. Ano kung kay ilaw tayo mo niyo. Ge wala ka mo man. Tawag mo sin okay. Tawag mo sin okay. Ngayan. Ay to po man ya kanungan. Pakamakin ka man ang agin ay makin pakam na kunya yang mana kain makin. Cari to man ang anay ko pakam na kiano ni bukin. Ani po man. Pero yun nito tayo nakakada. Kalau gua, ano nga po man ay nga pong ngayon na nataraw at anak, tayo po mo yung pakapay, bayanukan mo yung pakapay. Ginalit, si kakayaway at tara. Amad, siya man ay tinumata po niya eh. Kung asan ni kumuhay, yaman na kain mag. Kung ka man ang agba ko na kumuha, aka na kimuha tuon kamara. Ya rin ang kautay na gina. Angki aman, ipanin siyan dili may sinay yaman. Ari yaw, yung kani bugina na yaman ya kakimuha yaron.
ya yang yo wana dar bun tu wari na usi dia usi ye ko ringa ni ngabo tu wana tu anu wana au kabugi tu paturun ko de te sioga at temos ko ka ko wani to kora kya kai kani kam na puri kam ilo mi ngai puni ni dia ke tangan ilo ko kai na pero swanga kangaru ni na apa swa pa ino ko ko wa ga runa na to kora kya ya ni kanga kakak aika tentang haru re pun situ terus tu wana ya dia pun pota ya kamu ayah ni pota kagak ya kamu ya kira karena kamu tu anu ye angau bayar itu angau baka mau ya nak ngap gina ha kamu tan ngai awak ya nak nak mau moi ngai ya yang tahu moi lo ya suwa kan kai si angkan ko dengar ya kino moi kai an kata wanu wan kata itu masih tadi nang korak yang ayah ikati nang ayah na ni ngapong sina ko moy yo kita ayah mau ni ngapong toy daw wat tay ina kon ti ngapong ari mina agyan na ko mau ayo gay sang kanya ni mau ta ka na yang bulan siar ko na ari ni minuto gari ko yang bulan semani pero kay tipi kaya yang bulan sinar ya lo tiap tiap sari amena ya un mane atu wana tiap si ka ya tiap si mai kai kan no tadi na ko yai tiap ina ya kin de ko na ikan do oh itu dah ko kan ini tadi oh ya kan ini ya ko pagi tiap ya ko pagi na ya emosi ke atu tanga ari amena dari ya un mane atu tanga tu wana dari kin tu ari na usi tiap de mana ngana tani ya tiap ini na ta ya kan ta kawai ya na te awak para na kote tinata agi irin ni irin te usna ari ya na ko ga ni gira kai te usari ani na ye un mari irin na runa ari ko ga ka o te do e na te ante te agi kana ana yari ko e musike musike na ka ni anga ya ke ba san na ko ba na mo iro ya na ko la irin ni nda ke tinata ara bunaki ane buna katakan nanti tidak ya ane nausi bukan wan ane tapu nanti terus ane tapu ane tipu dan itu nanti ausi kan apa katakan kan ya tahu nak kan tapu itu semua sirawan tu bungai padi hati kan anu apa ya itu nanti kamu iya apun kalau gua ada puasa yang kau nanti nanti ya ane tadi kamu beli kan ya orang kan aja kamu nak punya uriak kamu nak gua ay sinadayan mo puli nato. Ila punto ko wa. Ilo ko to wa ya wa kaya nakaya ka singa yan nakaya ka. Kamu ay. Oni main ro kona anan tipo itira ke ata kali na ko. Takari na ko na tipo. E ni nan na ri ko ay to wa ri ay ya po sa. Ro ko o ta wa na tan na taro. Buta na ko. Ang ay ya tara. Ari ay tinati. Tadakan na tanan nari alin ito natin. Ay agang kuwang kinam. Tadara iya kain tiyaw. Tadara ate tuman. Ari sini yung tiyaw niya. Ari buon nari. Ari anaw si tiyaw. Nakan nga ng ate ro. Ari agyan na takain. Hindi yan na ito natin. Pedro, tinggal. Nanti ibu. Nanti ibu nggak ada suara tangan di dalam. Nanti ibu. Ya no, nanti ibu. Ibu nang natar ninyo ya kakaya nanti ibu buat kita katakan. Natar teratu luwag ya. Natar teratu mon kukag ya. Ano dito luar ya tayo ya gintang. Dito luar kan kita rag. Dito. Tiga na no. Nanda na tipo. Dia kangen itu guru tayo kan no, tiba siya kangen. Kaburun na sunat tika. Ari tangina kan ari yang gintang ko. Oh,
Ya na kampus ko mo waro ani titing mani ay ako magkukulan tawro ni kaway. Kamatato guys ano ta kabubura na ano para ko. Kinaginibuya kay nagira kita ta kagindodoy. Kanta ka na ruang kay do ka na so aki nga sinana. Kamira na sukam kay dia pa. Kam na sing ngai bejo ino. Kanta ka na mo. Ay ta kan. Igara ruang ka na tibo. Ana bituro ka di ta ana bituro. Ana tibo kan de swaino. Ipur ka na ruang ka ta ka kyai. Ya kamu mula na ano ba diri kira. Ya natin ko na ako na kami sa ay kana luangar. Ya tayo na dito luwari ng nora kitinat. Nanat. Nanat ko ay nang gira kito ay hindi ata na po pues nang nora. Tayo ko na nari na tam ni kanga no na taon. Imawa na di ka. Sino ko na dito luwaro kanan login te. Yang cari naik kan, ini aku nang lugina olo kan, orang yang kan gari lagi, abu di gua gari lagi tu tu gua pahaya aku nanti dia, ada kita punya, tibo, aike sih ni ada na, sudah nak tiga na sunai, tibo, ada nanti tibo kan ni rokok lain nanti taruhan nanti na jaro na, tibo, hari ini ada ini lagi nanti di jagunan nanti. Tibo, kuna kuna yang gua. Wah, ikangai gua. Tibo, kan suangai. Kuna gua kinai makin ba kuna kangai. Tibo, ya silungkol kata. Ay kabyugo kan nanay. Yung buwan na patanda. Kan tibo. Ariya, Apo, kakatati tikarakam karo yun ako. Kaya nga yung nagtataka ni Kaway. Diba tikarakam karo yun ako. Ay, pupuan mo maano na. Awa nga na dituro. Ano dituro? Dituro ano dituro? Apo na kari kayo na dituro. Wanda ko nagkisiyan na ginakakita. Apo ba kinito ko na? Ay, kaya yan na tayo kamay. Dili na ako naun. Kuat mo tetapuan nauru. Kung tetapuan ang niparuwa kinagi bukin tamakuri. Pare pura tepoyay, kupau na yay. Unang namara kirarayay. Inang nimataya kinaurun tayan. Angkan, yaro ko tirita na inaw. Nakontakaon sila makin. Nakonte, takaon sila makin. Unang naur. Kaya kaya mo anata, warinan, paano na ako naun? Anan nina na akong tanga, o anan nina rurong. Yaw, buwita ka usura na rin, yawa na katirita rin. Ito tinasisa, nakatanga. Nakatang lorong tinasisa. Ayan, nga pong, tiyaw tapay na tataw sumoy. Bukinti na ako naun, wanan na tangirak. Anan tayo na rurong, wanan na akong tanga. Nanti na po nagmatayag natin ako na ulo. Yay ito tanga tuwa ng kanya, yaswa na rito, ay hindi ko kuwa tuwiki mo yung merigya kaya iswat. O, tanga kayo po sito po, ano yan, tayo niyo na rito mani, anong nakakatulong pa. Ito ko na pa na rito mani, ni, ang kanaro na pa, ira tataw si Moy, ari kayo ito si Moy, ya kangaro na ang kan. Pa yay buranan, ang kanaro kayo ito si Moy nironga. Pero pa ko nakin na ako. Ay kakawag na rin tapas ka na tinisin na tapay na maragi. Angay, isukun karawat yaw siya ay kita na tirwa. Kan na bure. Ayan ang siray. Kanang ayan, itanaro. Akagluroy yan ka na. Puna ka tiyakawag, tikiti marag, agit tumagriya karawag. Ay punta na sulat, inasuwan. Nasuwan. Ay punta, taka nasuwan yan tiyo kami. Nga pong, yay kausin ako putin no, nanakon na kayaw putin ni Main, tiyaw at tupi. Inang kan tupi na nari at titirin at tiyaw, ay tinanurong puwag. Ay taningaw, ay yunongaw, duwangaw na isinan, may siyagi aro. Opo, roy tupi na. At ako na to. Kausin na, tiyaw ay dawari katangag, pati ako tupi na. At sa pupusinan, natuwa-tuwa yun, tatay.
ngana te awa tu pina ngai des ka kita tena asuna kina te awa tu pina kai awa kia na ko muina na ngarin apu ni kani sibu busina agena rin ade ruwa mi tu pina na kini apu ni awa ta dia sa as pakai ayang ayah atar tarai ka kau lagi anarin ayari ko pa unan kitiningan anarin kambusak na ya ada atar tarai tai dawa mi tu pina ya nari sebun na ba suai na te dai ya tahun nan kaya kapungan natin tayo kami na anarin ngundan kau sudah nula anak apa kan aku ditanya itu kebukin teruk kamu nama kan ipa kamu nara aku kan ngai dasuk payah saya ruang minti awat pina tiung ya kabar nanti nak oh ya pernah kau itu oh asu ya kalau wana semua ya kangen kaya itu semua ikai ini payah ya nanti tak kau sudah ini anak ini senan kowa sih tahu semua ayah ya kalau kita tadi semua oh kan itu hari aku betagi oh kan harus kamu betagi naik mai sih ni kalau kau naik kuna kontu kuna hari awai oh nang itu naik kau itu kau datang aja orang ayah tahu ang ke hari itu nanu pribadi yang mana jangan jauh kata kau ini nano tukuna hari saya kira tahu ya itu lebih terdani ni pak ayah pina tuan ayah pina isuwa takkan na pina tenua ada tenan ayah ini ketua ini aku nuga ya jadi dia kente semua yang kan tua dia kita ngari ya sebenarnya ini aku dengar na semua yang tak isinan tua ini ada aku nuga isi tenan ngari gay ilung ngari tenan ayah, ya kuno temais. Ya, tak kau sudah harapan. Punto ko kaya di diniya to ya pa ya tayo mo aku dinaw. Ayah sila ti akan dininian. Ngai dang kanto sila nangarikin ngay. Ana pun nyontis. Warat mani sakara wana no rasana. Ya, sana kay dinaw. O asu ko kwan. Kan kani ya anan ina na kon tang. Awanan ina na kon dolong. Nakarawani semua. Hari ini kaya ilo na buwa si mo yung tatani, ana na kong tanga, wari to wana, ina na kong lolo. Ay, punarami si mo, para sing kaniwan na. Ya, yuri tayo tiya tayo si mo yan. Ini kaya ilo tinan na tatani, yuriyak. Ako ba ito tatani? O kagday na takaw sila. Nyari, hari ya si wajay na nangari kaya ilo na si mo yung tanga. Ayah, away ko kasi mo nakangay. Away to ka nakangay. Kakanan. Tinatan na nga rin yung takaw sila. Kam naman ang anak ko na makin pun tiyatan daw. Tiyatan na ini. At tatangan mo ni kain na. At sa kinano na pa kam na ako. Nauno. Akam na ko tamakin pati. Tiyatayaw mo ni kain. Tiyata ka nga. Abaka kakatiya. Ya, setan tak kau sudah kurangin berapa? Yang pagi aku nanti ini kami pakai mapun, wana kamu, ay kawai. Itu kau tahu ya nari anak. Oh, kau berarti kena udu dulu ya. Nanun roko ya ina udu. Tanga kekian kan pun tak kau pakai ya kurang. Apa kapai? Roko nari teman nari tanya pakai kapai. Ni ya wai tu senang, itu go tu senang. Ya kan ingat. Karikia tepat te karikia mo tepat wo te akan batari jona di wo aya itiran temani suwa itiran ako po pa yakina nang apa ina dai muina nangangana awai te sinan tawai ya kai dawan pa kapay nanuna tawai yo no wan na makaina hari kina tan tiara gini kiri tiara gini kabut. Ya ini jual tak ini. Anak temani nak on bagus. Oh ya, juga kau kan meteruan hari ni ni dia. Itu pun nak siap kemudian. Ada mudah ya nanti hari nanti
tinaninan ni kaya pa kinaya. Yan ang nakakalimutan na. Pinagbato nun na. Yan tayo nakanuan na nun. Ang kan, naribunan na nila nukawag ito. Ni, di ka lora kung, bay, inangkalimutan po yun. Kung ano, nakakong tumutupon tirok. Tinagisa rin tirok. Isun tumutupuro na ariya ako yun. Di ka rin kung, di ka rin kuhan ng kibong. Kasi, pati tiro ko meron ko, ati, danak. Dani yung kinatianihan no, ati, the sokris. Ikaw nga niya ka. Ano, yung po na. Dari akin na kita naroon. Nagigit tayo niya, inang puto-puto na yun. Inagin, ninarikargang kilo ko yun. Ni ngapong. Ya pun tak kita ya rapat tanang kali ni orang ya nani yonte. Lalu kau nak buang kan kita ini ya tak. Kaya kang arom. Kata ya, tanang pun dia ini nanti. Ikure ini kaya nanti apa ya nak kaya nanu nalu buai. Ni ngapung tu mung tani ngapung tu. Ati kadang-kadang mah aku pun nang dipiakan apa pun kata ya kali dia. Pati ai, tiai. Kata ya kali dia. Tua o intenta yari nau ageti ai. Tua tinani pangapangaru mi tikinikin ari kinakyari. Tua ageti ai. Tua yai spogi sai na ageti ai. Ya pun mo siya na tubuari pa nang busay. Nya dia ikin busay na imay na natakay na to. Yan ako natatanda sa. Pop. Din. Gilin no manasa. Nampai suwa. Kaya mati ako nang iskira yaro arom. Kuwag ni mamangin ko nang inongote akan tamaguli. Ko tararwaro ayaron te tinaan pa ini maguling kana ko kapungan na. Di kare ako kay nanu yapan nakarikian ako yun. Nanasa, toko way. Agad pa yan kay nanay. Nan nabusay. Bukan di kare ako nabusay na yaran boss. Di kare ako yan boss na ko yun. Agad pa yan ako yan boss. Nang kanay sikuri kita pong inagawa kong akain na daw, inanati. Bukan di kare na nati. Iraray. Nakananatang dia tiyay. Yagwa. Ito at tabon kata niya. Awag at tiyay. Yan na uli kay. Tanaro. Gito yan tayo ko ng iskiroy. Araw-araw. Kuno. Nakain na dam. Kaya na riyan ni Marulo. Kuno huwag na ba tiripiyo. Tiripiyo. Bugin kanto ka na na ba tiripiyo. Bugin kanto ka na. Kuno huwag na tiripiyo. O kanda riyan siya. Kamna kita ni ngabong, kita kan, iya na upa, asukoy. Tarawa ori ang roy kita na kita tuan kita na kumagin. Ay makatawa iya kita sa kan. Ina man ang kumagin sa bubusi pa sa to. Kadi bubusi ni ada keto kayo. Kita na kumagin pangkan. Ina umagin natin sa tawai pa iya ito ang tayo sa tawai. Ada si pundo ko ya pun dia udah takay na to. Bubusi to kayo na rin ang ari keto kayo. O kita na kumagin. Isuko. Sino? Yakan ng tete. Katulaw ito ang tiyarak. Naku, yan ako lang. Kino ko taka. Ngayon, kino ko yakin tabi. Kita na ko ang puta na buspa. Nandiyan tuwan kita na busa. Ikan kana ikan mana pa yung tangiran ako na nasa taway. Tisino po rin. Tisino po. Tingin na po yung tara na tikara dito. Ano pa yung tangiran? Kamakato ka tiyarak, hindi mo ipanapilin mo pa nakakaya ka na na. Kanya nang nako na naputuan ti sa taway. Bali ka mo. Oro. No, nakawaro ko. Puro ko na ngayon sa kanauro mo. Taw mo ta kanauro ba busi ko. Yara. Supon sa maro kung kayo kay na tawan ako tagli mo ipaya kanina. Ibu ti kare kanina ti. Paya ora kinati ora kare tiraray na. Kanana tang dia ti ay. Kanay. Kunang intikiroin ko may suway ng taway. Ayaw, ariya. Nanuri sa kulin na ko na. Kuwag na ka. Ayaw kabugyang ko rin natin. Sino ko rin. Sino po. Awa mo ko. Awa na po itatara. Ako kami na pa po ng so. Naw. Itawa mo na sa tartara. Iyak po na upay ng tangragin tata. Ataw. Sana. Sana kunang intikiroin.
Na ko Maria isuai nan tawa upangan nai katanya ke tu kana upangan nai ai san tahu. Sana. Na to kai natam. Ari ato ko gunan na na dia apa kana. Kangai. Kangai tu wa tawa ya dia wa na kya. Bogon wa. Dai tu kai pangai apa kai. Ari anu. Noria. Akawa wai. Akia tenanya nasu aisan nangan. Nangan ko pa kawa. Kona tawa kanan bum. Nau, ya pun kau no, yang dikatakan tawai. Isuang ko, nanti ada suang, na tawa kanan kaya ketemu kan aki yang ay. Na ya sindik ya kawam, kau konan natin ako jay. Yakin ka nga tawan. Nau, tukuwa no ang kagili ya di mo iba kau mo ay natawan. Para nang tiaya ay naupangay, kukangay. Kangai ti orang, on kata nak kaya lagi ti orang kan tadi ni kangai. Saya ti ain karau dong. Aku nak tahu. Nau, ya pun kau no, ya pun. Gua lagi. Nak be gua. Ya kaya dah. Tak. Tu pangario tahu ada pun. Tak. Kan, tak kaya terah tu pangan nai. Kan gua nara. Orang tu gua nak tahu. Ayan na takatakaman ka na ako nataway. Ang ato pa nga. Away. Awang nga nga tayo. Away. Ay, kita. Ang kanan to pa nga ikay. Kunagin kahit tarara patam. Kahit tarara nga tayo. Kangay. Payara. E kura-kura di kaya nga tayo. Mayara ko na kangaraw ko na kangay. Pag ko natawat yan. Ay. Akan ka tiya tayong bangko ako nataway. Ayo pun terang lang asu. Kaya era. Kung nakangay tayo pa, kung nara ko na busog na tati, ay nangan na tapon tayo may, kaya ay bayan natin ay. Hindi ka nga. Akat ya tayo. O tiyara kaya suun tayo. Ngayon po narunroy, titayong taway. Akakuruay. Bayaran na kakuruwa. Ganyan po na pa yung tinakiyay, kitaway, kamaran niya. Yang ada tiai, putar kain kasih kan. Ini kan, no, ini kena ia punya kau nanti tahu apa ini, usuk ini, no usuk ini kan ada cara tahu kan kain dalam kaki yang ai, tahu ah, kalau dalam pun tangan tahu ayo pun yang kanan uang apa pun yang ini tahu, kau nak tahu ah, no, ia pun kau nak tahu, iya ki, tahu, ada ya tarat. Alam na lang dawawatan ano nang ginatawat yan. Yakin ako yung kanto pangan na. Ya pun usok kung wakatong si kay ko. Yung si kay ko naman ang tawa ka ng kaya natin. Tawa. Nakumun yan. Ilo ko'y kabi na. Nawagya. Didi nga. Akya. Ada ni tira na ikay. Akhirnya tu, bini nga, nau kaki, hari kai. Akhirnya, usan ini nga isa baka nga nakata dia tiada tiayan, bayang ko wana. Ada iya tak? Coba kali nari ada kita tanya. Ay, tidak tu, itu lagi kata ragu itu ay. Ay kala ruang ada ngaji tete pinangari hotel tete. Ina tete ayo ya bukan ko kasi na. Nati ayari tawa na tadi. Isan ako ituay. Kamaran niya. Yara kamaran niya. Ako po niya sa kamaran niya hotel. Ay, ya kanina dito. Ako bay na tete ayo. Ay kana na tira tiaya kana tira bata una to. Inate ya ti ay asan iswa ya pun tawana apun kana ko winti ayan pantay ya ka kuwi na yay ya pun kani na tatapon ita wain nuru te kya boto na adia ka uri wina ti ay o buta tay na nakakati na yari at ita di akate di ini tayo tedi ni tayo mungkin nang tabara kira kunang tabara ngayala ko ya akate tay ya pun tayo na ngay ko na itu na nakalaw kita pada nakajam tapos sa tawan
Emelaian gua. Poi ini narijita na tata bara ke punya semangat ada. Oke, ini kaya na. Nakara tati lagi nang ganda kondo na. Ya. Oh, dia kaya tahu dia. Oh, ngaya kaya. Oh, dia nunggu kata ini. Isan ako, isan ako tigaan. Isan dike. Ayan kaway na. Nagtiyan tayo. Oh, narinig ngay. Oh, nagkay na ba? Oh, narinig. Andiyo ako ito. Oh, kanaka ngayon. Narinig ako ito. Iyan so ako po ni kayo. Oh, narinig. Wala na ako tinag. Itanagyo! Yayo! Kau, kandar-daray ka lang nito talaga. Oh, yapon bawat yan. Yayo po. Natiyaya rito, wala tari. Oh, yapon bene kurakuran ng ilano. Oh, pero siya naso. Yapon bawat yan. Ikaw lang yung natiyayo kasi kata. Akatuwa yung buwan tayo pa sini-sini. Lawan yan o. Adi na sini-sini yung buwan tayo nang kauman yan rin. Ako ano kung diyan na pa na. Ikaw po yaw ko. Kante, nana tunisinari ay kaya nang inuwi na kinaki. Bawa kayo ang nakai, labon sa sakay diyan ang nakuroya na kayo. Kaya ka na kamukulagin titabutuwa na, puno mo ang tiyakuwa, kaya nang inakuwa. Yung makulit titabutuwa na nang inakuwa. Kan, yatatakakin ako, not. Kaya makulit taraway. Kan nanarukubaw na napapagila tumulkod. Yawa ka na agad yung sinarihan. Yung sinarihan yung kuliyatay na niya yo, ya kamay mayo, inakulo ko tinana. Naku ikay, katunga tumoy na katuta. Mani nang naku ikay yung sinarihan. Kami na, kanina nun, aru-aru na dia, o yan ang itatang inak. Tako ano pong tuwa na, ayaw sinata tirong-urong. Mani, ay pun kakatikilaran sinarihan yung main. Ayara. Ang kanayang ano ng pantiyan ini, bukin na na puno. Ay, at bigyan na tani, hirap mo na rin yata. Ay, rin misinari, ay, yung ananin ni, ay, ko nang tabigyan ni hirap yata. Yara to, kabitya ini, ay, tiga buwa ka na ngayon, kanara misinari. Ay, yabu si turong-urong ari, ay, yung unari tamahan. Ay, ako ni hirap, unari, yung mga to ko, ni, kaya ko punda takaw na, nino ko kutatang. Payara. Ngay turong-urong abus. Ikapakan na irong. Pag bunti ka na. Nari maira. Kanya ka ngay sinanong po araw yan na naitiran tahan. Tiyan ini. Titiran tahan yan. Ani yun yung tano. Ano po na. Yata bigyan nata. Ang kaya kong bunda takaw na nino ko. Sinakanta ka na nung ang ngay kayo. Yarang kita tupaya ko ka nang nung ako at itaw-taw ka na gano'n. Nantay na natangat yan ini. Naku bunda takaw na nini. Sinang away. Jadi na ba yay? Kaya po niyan ini ng kanay yaki yan ini. Ang karawa iwasi yan ini. Ay harapan na natangan na ini. Siya ka nga ko suwangag. Mangayin kayo ni ngabong. Daw tayo ni ngabong. Ang kan nakangarong. Sinang ka na nung ngayon. Kita ba yako mo? Ako na kanan ka angway. Ang kayo rin ka kapagararto ko na. Punta ko yay yung tayo-tayo na tayo. Datangan na ini. Siya ginaron na pa. Ngayawan ng ngabong, muanta ka na ka ngay tanaw ko. Titiran tari. Ano yun, kaya po nga iya tanaw ko. Pati ka lang kwayay. Sa hanggang ka ngay, sinano po araw ko ya, naranin na titiran tari. Kung nang tadigya. Pwera naging tadigya. Kung iya pa naging tadigya. Naisuang ko, pasirawan ba ipaindang ilong, kubunda takaw na nini. Kanay, katiyan nini, patiyan nini, oh. Ay, ataw kan kinaya tinampan, kan kinaya.
Nakari kinaya kartuan. O ka ba ingabo? Ingabo na ria po na anatay. O ya tingkan ka para andaya dia ka para na ta. Samar. Aya. Ang kai sinano po araw yan narani ni. Titiran taria. Ani ria sagi. Katanya atan ndai daya tepuk yang ngaya dia ya kanan ndo kanan tuno. Ya ya ya. Aya na kana. Ana ria. Kaya kai kain kana tay. Ani. Sing sing ayah, sing ayah, bukan nata. Sing ayah. Oh tiga dia ini kan, tiga dia ini. Ya itu bukan ini apa? Sing ayah, bukan nana. Sing ayah. Nakamuhan na kan dahil mo ano. Si, era isul. Si, kaya. Itaw. Ay, si, kaya. Puta na ta. Itaw. Si, kaya. Ako nanuram. Si, kaya. Ako puso mo. Ganti na natin tinimani ay babag na patan. Punta ka doon na babag. Orang ano to ako siya ikay ay. Ono pa tanari yan ka raw. Ay kay na ko ilari dinay tarara. Ang ganti tinimani ay yan ang ninanarunungin na kuha natin po din. O ati akaw. Ang tiruan-wa yan turay na nung tinitin sila kaya. Ang kanya na ko buwa ko na kayo narititay. Inok, tuwa na tayo kita po na nga na. Bayan ko na napasa ka. Pangkana ka po nga natin pasa ka. Orang nga na ay. Buwan mo nga na nga na tutong. Tawag kita na yun. Ito po yun. Hindi tata na ko na na po yun. Ayaran ka suwang ako pa. Inapasa ko. Yung yakin pasa ka. Nariyan na. Ito ay kaya na tayo. Kung kanya riyan. Ayariyan ko po na kayo kan. Inukuha yung putin lagi. Nitiran niya tayo yari. Kuitan na ko putin ako yang. Anong kogyang kanyo ang sana ni kangay. Yung kogya. O riyan to ko na tirin niya kangarinan. Kangarinan umangan tirin niya. Riyan o tigya turo yun na nabungin. At ito ay tigin na nakatiyan. Karangwan turo yun. Masyasyara. Bari ko gano'n ko tigya punsina dari yan at yaso. Dahil po tata titigyak yung paswal niyo suna ko na ipokon din. Eh, kapay kao? Di ka na tiyan, sige tiyan. Sakya! O kapay na kong sinakon tigyak. Yung ngayon ka na ruwa. Eh, kapay kao? Sakit tiyan, sakit tigyak yan tuwa yay tiyan. Akan taka na ruwa nga ngay. Ano ki, inuriya tigyak yan na riyan tupon na lang ko na. Oh, ina to kanta ka na ruang angay. Puta na tabuo kayo. Pag yaro na bangaya kami nag-ironite ang kagiyang inubuongin kanina. O tigyagyan ka dahil po yung yun. O siyag na ako tigyagyan. Marawalik na lang. O rin. Puntiyan siya tigyagyan lang. Bahaya na ruang. Hindi lang. Eh, sabay na lang ano ng video ang tigyagyan. Ilay lang. Ya, kung bilhin ako. Oh, yapon natin takakayo ko. Ay, kararuwa ka na ngayo. Amet ako. Ang tigyari po niyo yun. Isa ako mga gana ko dito. Pero wala takaway. Kana ibigay ka ikataniya diluwa to ano ko doon. Ay, kung niraruwa na akong tigyari. Ay, dahil na ka na nabili. Oh, tigyari po niyo. Okay, yun. Ya, kung nakatili. Oh, yapon na to. Ipanganggan niyo, pakaruhay na rin kita kaway. Pakaruhay na rin kita kaway. Pakaruhay na wasi ka, tunangakan. Wasi ka ba na po? Nariyan mo rin ang tanong na rin kita kaway. Nantay. Naku, ngay. Ako na. Kung na rin ka to karaw mo. Pati karaw na, hindi tira ba tao?
Yan ang ganda tinapatan. Bunabukan, yabon ang kanya. Kaya itigyak-yak na kita. Saan itigyak-yak maputihan? Saan nga nabuko? Uliyak din ako ta. Saan nga nabuko? Akarang wag ito. Nabuko nila. Hindi ka nawara pa. Tau ba yun? Nabuko. Yan ako po nang hindi ka na. Bam! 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 Eh! Naku! Idadanga kita kakao! Inat! Kuwapo nangyari, yakuan eh. Ito ko nakamuna ng gano'n. Naukuro kayo tiyo kami siyang gigit yan siya kapay na. Ito, po yan mo. Wala, sabi mo ba yung mas nakausina, tara pa yung ganda na yung nga tsakara. Sinaupoy, nako. Kain na nakaway, kiyo po. Tukura kaya nang nakakain na nuwa, ya sarili, tayo ay kanak ko. Maka nga katari ti sarili ko eh. Iminay na nun pa intero tirili. Ay, swanti tayo ay, tawat tawag sa ako. Ang kuwang kayo minay na nun pa intero tirili. Kain kiyo po, anang kakain na nuwa, ya sarili. Kana, agin to kinukuririta na kontin ko po. Anang ako ririta na kontin ko po. Bubusiya ya sarili, ya nakarikiyan. Ari yakin ko nang tuwa titay ba te tanga tani yain sarili ay nang wari rin te tanga tani yain titay yan akano ko mo na ko natake ang kanga pa pag mga digay ya di patat na nakano ko gili kina ko natake o ngay data na mo to wari rin nakanga ni kaya matan ang mga bubusi na tan tiri digay nang tiri hapon nang nikay na niya kain niyo pero ko ya bubusi na rin titay na rin tiri ko po buskan na agyari kaya tiyo Ano ko so nga ginatari kinan. Kaya ko kukuray na magulikyo. Kukuray. Agad takangan ko na magulikyo. Ano ko rin tatip ko po na. Kunti sa tayo tiyaro yan kiyo. Kunit. Kam na naw. Yan ni sarili yari na nakuha sin tumuan kay mo. Aron tuway. Inang inatakaw ni kay. Inang naakoy. O wag kayo na. Kam na tawuran busmay. Tumuan kay. Pero ko lang iyakain niyo. What? Ito ko lang iyakain niyo. Ti ako indang ay ako yung kanana rukot tayo na ako. Ya puta kina ya titili na tayo sa tayo rin kunit. Ni kata niya kunit yan. Natanin rukot tuman yata ti tayo ay. Hatanin rukot kunit. Yawa takatak. Ya tira kita sa tayo. Kunit eh. Imain wala kan ti tayo. Ita ko pa kamlapon nang inukukulay ka na kamura ka no ano. Tiritay, sinangin ka na pa ito uya, yay pa buka kay nanon. Isip mo, ano pa, ditanti ka na. Kakanan nga sa arasan tayo. Kan, awari ka ang pa, sinamura. Unti sa tatay, tukon na tiyaro ikiyab. Am kon na tinikatan. Kaya tiyaro nikatan na, kamnatan ni naw. Naw, Kamatauran mo sumaya ni sarili, yari na inatukawas, tumuan kay Aruna, ari ay kabara-baraga Aruna, ti ako. Ti ako na tayo nang minanan ni waray ko na ti. Sa dahil ay rapara tuwaya. Ay pun kakain nanura nandiri kaya kaya ako. Ay pun to kinanura pa yari kaya sarili. Sa dahil, irari, pari yan kaway na tayo. Nariya ini yang waki arun tumusumaya niyang kay. O ka nga doon na. Pero ko lang iyang ka na itiako ikaw. Sinatahiri yan mo paro ni Neo nang ka namin na yun na arakaw. Nagkangang ka na rin ka Neoan. Tinag ito kumiteri tinanda. Warit sa tahiri. Pa, ngayaw Neo, tinipong into one at a week. Warit kumiteri tinipong into one at a week. Tumuano pong, taka tinipong, o takono pong. Sa tahiri, agay, ako tiyang wani nang isikiro yan. Atau apa ya? Lupa. Tidak ada teman. Sabay, ya saya mau sepatu ni pong. Anak pong ni kanya wag inanong tuwan ito mi. Kanuan temuan pong kan nairo. Tikan ini ya, atau papay. Wala iko na ito lang sikiro ay upa ya. Tidak ada teman. Kanuan takatan ni pong. Tinay, tikan kita, ate din. Wala, sikiro ay upa ya. Tidak ada teman. At ako ano pong, tinais, ati ka ni narawa.
Wala ko met ak nang itundwa yan. Sa tadari ya upo ya ako. Kanya kangaro no busmayan. Akit angan busmayan. Tokora kaya kaya waya. Atin na nung mani na idea. Awan na ako nakawiyata kay buke. Ana na makin ni kana na ron. Ni ngapong takay. Paano busmaya sa sarili makin? Unumani akit tinanda na riyan na tuwari ro. Awan na pa yun nakatukakin tuana ko. Tang tiriri wa tai dikyo wa ya na ko kawain kai bu. Ina usin do ko makin ta kai bu kin mo ni ngabo. Kya wa no. Akin ta para. Ya mana ngana ba to ana ki bu abu. Tin wan wa. Ana ko makin. Ana su makin kan mu mani. Ai kai to. Usi tiro wa ta kai bu ko ya ti un mani tan na ya sari. Ayya kan ki ko ni sari ya ni wa ra ke ngayari to kan to mon bos. Tingman, kapakatua. Kapakatua. Udah ginanapay man tapos na kung tayo nga, inakuha rituwa na, takaw pa ina tati. Di sarili yan. Inakuha rituwa na, tiyan na, yun ako. Nangurag na ginakon noon na rituwa na, tiyan na, tinuwawa na pa yung kibutag lang. Aswa umani. Now, kinakain na tam, sinariyan. Pasakasana ta arakaniyatan kangay ni kalkwasi lo ko ito. Waray, akam daw mani, ana nang iskiroy. Arakam koroya yan ang kulay na tayo. Ayoko rap. Gansi ko ara ka wairo asinaryan. Ari kiyo bukan kayo ko ana pa ito sarili. Ya busina ba to president. Ni katay na kay ni kiyo. Akya na suguyuan doana. Kam na kaya tumani ta ba yaro ko sarili. Kaswat tatama. Si takatama yuan tiga. Ya tadi tu orang kan ada ni kaya. Kaya temanian. Aduh ko yan temanian ta. Ori akan dia yagi ko yo pari arian nang kan pa yora ka wa. Ya kan dia jaga di cari dia. Ngai aran tita buai yon pige. Anang adu tirawari tu bona awai. Ni kuna urete ana ni yoni kia. Ai. Anang ara gitu buat tarawa, kan narana tu buat tarawa. Ai. Anang aro na si buat yang dilihat. Ai, dia si buat itu ki awai tu buat. Makan kan atau hari sinan kuri. Kaya buat yang ini kaya kan. Kaya ara kaya apa ngai mana ke pandarawa. Ai. Awari ari. Na takari ari. Por ina dari kita kawai na. Jika ro ko temanian. Kan na por ina temanian. Ai ke ya ko sugan de misinari. Awatan ini sudah kan, ai, umani tiga, Moya kali yang mana ngai nonun kawainan, taupai na, di taupai, seorang, wara, kau tu putar na dia nak dapat tu semai tiap marak semua, silakan aku mau tiap marak, pun ku bekai tiap marak kan, ai, sejak nak pun, nuria kacing temai, nak aku temai na ibu tiap marak kan, ai, apa, yang lain. Nani ka pong tamaye, tinubong tubong ni Busmay. Ito kaya yung Busmay. Yan ang ninarato niya rin sa sarili. Ang kanya na mo ang tatas, ang kaya kayo natitaro na uli. Yan ang inikarak-arak. Ang kanya yung natay, punti sa uro tayo, kupa kayo ng kanya yung natay. Kanya yung nga natay, Nangiwakan na norte. Mari, para ada sarili niya, yan ang kakan na kaya naila. Ano kauwan tatas, yata nilikit yung antagi at kan, anak at nilukon sa tarinaw. Hindi nga, hindi tatas sarili na, yapon tata na kain niyo. Kam na po niliyata na tayo. Kana yun tayo kupun pa kayo na agad sa sarili ito na naimay na asan karawat ya kakita yan. Ay, pangaya. Kaya rin ang nakuha na ganyan. Inang na tayo kinag. Okay ka na nariya po, ilukote, tika rin niya. Toro na tawa. Ilukote ka rin kiti, tawa, tika rin na raw. Ang kanya na kain tadi, nta ko ano pong tukon na ako, tukumit. Tanan na idari kinaya tao. Now, yaram kain tadi, ni kan nondorari ang kita kekanuan akan nangaratan. Ajar nyata tika rin na raw. Siyang,
Ayara agi kira kan wana ya pun di kira kan ada. Nobody swain ka kan te kan ka. Angai jana ta ko mete pun man ngara yang. Pasagi ro anti ka ya to papai. O payara ina pun dia ka ira mete rais. Pa pun no intandanan ko wa rais. Kana ko kan te kan ni kai. Ako tanya yan rais. Ko man ngana ko ya pun nang puyara ro. Yun no. Ha? Tok, ayon to ano po nga di tete ya morning hapon. Oh, pun kakarak tawano. Ay na ko nerte. To ko met. Ay asu. Ya di tiara kanya kan ni yai. Usi ko na dia tamang ko dai sta wo ako kamayan to pata ya karakwan. Kama. Erang norang kan mu intri ya de. Terong rong ari suanga. E mai, kaya mai. Ako sa, iriya na kong tiraw-raw. Iriya. Kuna na mo guwate tumakurutan ng takay-taya. Nay, kuna ka nga ni kan, ako buswain ka kan. Sa ka ba nanori? Ako nasi guwat mo ko. Yan ako guwat mo ko. Ay, inilagin na na raw. Iriya tiray si tuwa na tubun, ari ka tumakuro, ari tuwa na tinay. Kadi nang indukuro ay. Tuwa na tubun dais, tuwa na tumakuro ni kanini. Guwat tubun dais, ay guwat tumakuro ni kanini. Kuna nari ko wa. Yara no, anari ko wa mga anak. Awat mo dai sa awat makoron ni kanini. Ay kadani ana kuna nari ko wa. Ayara sita mo mai sinte, sa mo dai sa tamakoron ni kanini ari. Ono wa ono. Ang kanya pa katay, eto ko ano po. Apo. Wani nga. Yakin po po ana tayo internet na uli at tiyawa sa puwina. Tono, minuan mo. Iyay. Ore mo ara mo ani kai pangani bukin na nakamatay tetay. Ore ara mo ani kai. No ko po suwain po anu pa na ko anu. Isuang ko. Ngi ako na kai katar na uri. Ore iya ore ara mo ani kai. Mano. Oh. Mani tag mo kai. Tabo. Nang ngatari ni ti pa na ni daga na tay. Yakin po wow. Kadani atangina. Ikan kaki mana yang mana mati kari. Angaya yang ini konan din ni mau antai din. Wah kata tadi yang mau amat. Wah ya jarunang kan hari. Kaya jarunang. Di mana hari dah ngaya tani orang ini. Wah ya kan punya tayar ya tani tu amat. Orang kan apa yang ini buk. Oh wah ini aku tak kawai. Tena ko yak manang, tena ko yak manang. Ja, yak ko nan din na matarwari ya kan na tabon ni kapara mo. Ino ko din na ibu. Iro, sorry. Ako puto. Iro ko na tabo. Ako na nang kaya din iya. Ini niya to kunari ka karakari. Kaya kan. Iro ko na tabo ya tin kaya tarno. Sinakaparara botak. Sina nakapararo tarunaw. Narani na kung sinara ni Mario. Titiran Daria. Ari inang nakuro ito yan. So, kana na ulit tayo kailangan na ito. So, Maria. Kone buwag gengi dia asingkan ising ayai to payawana ayai to payawana ibu ko ya aine naku nadia nah ay kena ini dia kawa na mo ando pa kawa singira ka ali abuburan wana ko to bayare na ni o tandar na uri kanda di anu uri agi mo dia kana siya o ya kana yor ni amarani na ndangan na ali ay to bayawa o ya ki ya kun na ko tiyan no pakangayage tiyan no pa ya kan ya itu ya kan kone po ada
아니 이런 거라고라고 한테 아니니 아리와 야기야 아니니 아유는 니니 어이간 자르다라랑하나 과거야 아이니 아이니나 야야야야야야야 아까와라 이게 요이 좋아긴 또뭐 야야야야 이렇게 내가 아까와라 자리 야야 가리고 야는 그는 야야는 싫어하면 또 왔다 또 많이 봐나 보고 가랑하는 자리야 어디 이러고 대구 얘랑 하나 보고 나타 우리가 여기 봐야 되고 야야야야 아리야 nanti ngabong aria ni karo ko abong tertere ya komit mangane ya yaro ako aswangan abon ni na bayan na rin ku ko bisira ya ko kan saka bisira ya karo ka abon ya swaro ya ito mani ano ko ya baka ya anong ro ita ko dito ya ito ang bo ya kan tenangnya tingman ay yakin na kana tatians ang kani main na ko nan puto na ina mo kana takaraw nga ko na punyiru takaraw ba ya tong ade tanana na sinana now kuna ko puto na ko ta ko na tanayati tamanay ya nikanga ay yakin na kana ko ka po nga na ko taw manay ya nikanga kan kwa kini na pagi ka na yati. Ay, pas ko na. Bukan niya bubudin. Puntok na nunan bubudin na ka na yaw. Ang ati-atian punwara. Ay, tirwad po kung tubuakan na yun. Tirwad ya, manay na tumanay nila. Ay, nang ano ko tawa tumanay nila, tirwad. Tukwa na pasi ka. Ori ka na tiyakin dahis. Lari ang manang harak. Umanang harak ya, yating kan yitan tirwad. Ay, maing duwa ng tao manay yati. Kaya nasuwa pa yay tiyan si kaya. Ay nanong tirwari at tinang natiyan na tayo sendo ko na tan tao manay nanon. Tuwai mo tikin na maka na tatiyan. Tuwari tao manay. Nas isiyan din ako tayo ng tapangan manay. Yo bugin ka ng tapapaya din ay kita. Ang ayayor na rin na kuno din ako tayo na nanapangan manay. Ay ani tinatan ni ani na yo antirwo. Ay nasuwa tiyan. Kaya itian sinti tabuay kaya. Tian so. Ina ko nang tian. Ya. Tian so. Pagya pun ko asko pa ko na punuri pa na nato po na nangki. Ana ni inang tuwari kina na katian sa area. Kana yung waran tian si ayang ini natin. Ay ari mamon ni dito. Tianso! Tianso na toto. Tians! Yan ako kikos ko pa. Una punur ko pa na natupunan ng kiyon na rin. Ang natin yun. Inangin to ang nangin. Tiansa rin. Ay, tiyan. Uy, ako. Yan, nagtayo yung tiyansa. Nari ang kanya rin, nagwagya tiyansa. Ya, ayaw po na kiyang kikay. Ako kakatsili-sili ko. Kukasin tabot at uwa, kukasin tabot at uwa. Ako na rin ko ikay nga ayapon na kera patami ikay. Hari ang kuna. Ilbuna rin mo na tayo ito mo na. Hindi ko kuna nito mo na. Ano rin ka niya tayo, sinayakin. Mayangin natin na bata. Kaya na ba yun ito tinakit tayo na. Manayari ito mo na yun. Pero kung kan yun ito papaya, yari ito mo na yun. Kinakit na yun. Dahil sinakon ka ngay kan aso na rin. Ako ngay yan. Tuwan ito pa ngay na yun. Nalitaw ka karena ko tayo ka nga nga buwa ko sa iusa ano iusa atakan wan na ta uwa ta ina to akatakan wan na ta yan siya takan wan na ta ina na ta tayo na yung sisinto buka buka nari ano po ay dati akatakan wan na ta yakin lupa tangan niya. Oh, ina ko nuko tiyan po man wala. Ko tiyan kan wala tanong na di yang ina tiyan. Lupa na tao. Na tao po kan. Ya po ko tangan wala tao. Ariya yun. Tika na no. Buena.
away takaluan gata. O kana ko tiyan na bukan kay na ako takaluan gata. Away takaluan gata ina to ya pun ka. Ariyan ako nyurag na ko tinan na tiyan na tayo no pat. Ake ko era. Ay kita ka. Era mali na to. Kuwera no ako ko ini ngaro mai. Pues aquí te vamos a apuntar a Juan. Acá no hay higo, Nanong tayo kay ayay ito na nakain na tara makin kaya gintukin kitiyan na naitarawa. Inangaro ko na ta. Anayin ka na ruko. Tinawag ito yan. Ate, kung kaya pa kita ini. Takale ni. Awai kita sani mo wana ito wan. Ate san kiras na. What's Kan kana ro to wai. Onang ni tatapon na. Ating mani akan ngapunturon dikirat. Amin na naratabuan ng Santo Paulo, kang antikira na gyari. Ayari na nun na ng Santo Paulo, hindi ko na ay may na ako ay. Angkan, ariya kayo ang takakon na kinti taranaw kinti tatas. Inangin kakon na kinti kaya taranaw kinti tatas. Ay tapon nga ating mani, kang apuntinahan ron dikira kang akin nang taway, aron. Ganina rin tatadas ito, wana. Awarian natin yung mga katuto nga. At anong ito yan? Ananaw kaya nayakun kay. Awasan kitas. Ang ayan din o diyan, ito kong terwari, ang inukukuray. O yun niya ito, kanga ibugin natin sito po na ayakakin. Kang nga at yung mga bigan ka. Kaya tarnaw ng kantadas. Ay nangatitadas sa ring mina. Angkan, ano ko timuan na sumayo. Bigani. Ya suwatang timuan kiro na ikasayin tabo-tabo. Asa na ko na. Katawrawan niya, uya suwang nyamanin na pa, nakatawrawag yun yan. Adi ya katawrawag yun yan. Mga yang kan kiro ko niya na, kan, ini anak kadirin, narin takadir ya. Awatin ba nga kikiyang ko? Anak ko nubuta takadir, awakarin na tiyandi. Ini takadir. Ang kan isang tabo-tabo, apo ni sa roon tabo-tabo, nariyon niya, kanina ko kayo, kanina ko kayo, inuman sa glas, nariyaman na. Ang kaparo ko na lang mantabway. Nariya po, tarnaw, ang iya, takatak. O, tigari-ari po nita rin tartarag, pangatiyam tayo rin. Mga po rin niya, irakan na rin, nanamanan, tirong tiyan, no, takatarag. Ilok. Oh ya, ilok. Hari tadi kita nggak tahu. Kian hari. Oh ya, dia runado. Toko yang pun wagi aku ditarnau. Oh kan dia dia mata ditarnau. Yang butang kan anak kawir pa anak kawan naon na yan. Ari atanin na nakadiro pati ate. Kanda kawan na ano na yakin na tayo pa po na nandito yari kawan na ano na yan. Ang pasanin, ayar na natakali na tinuhanin na nanganay, yawan na yan hariman. Yakin tabi tara-tara, yan na tigari-ari tara-tara. Siko na. Sebenarnya itu boleh cerita kali ini yang jadi gitu. Oh iya mana itu anak kali ini. Ya pun aku terlalu nana iya. Ya nangamon dinner tayo. Kada ata ya nabu anak gasin nata. Anak guys sakyan kan itu nana kali. Itu tayo na. Ari kana kali na sangkir kana kali dia ya taraya.
tara na ko. Oh. Kita kalu buat jadi. Awak ting mana kira orang nak tinan naik kayu, tinan naik kayu. Oh ting mana ni? Tiga dah aku nak mana ni? What tiga dah? Ating mana? Kamata ya kalau awak mana ini? Oh ting mana? Kasih nak saja. Ating mana ni? Siapa pun nak begini kami ni. Pun kami ya. Ninaw kaya ni tiyatay. Away tumuko. Ang kay, hindi kaya tiyan, hindi tiyatay. Awating man. Sipun na kita tayo, sipun ba sa rin na ito ko? Dahil, gana ka maginatay, ya tau. Kaya rin takataka ng hanang yung ginatay. Ya tau. Ano ba kami ginawa? Hati-hati di hari ya, kaya oh, dia. Oh, dia ada kami. Dia ada kami yang ada. The story of Hina. In the year 1990. Mr. Bush said, all the people and soldiers on America comes to the Manhattan tomorrow morning, 9 o'clock. All the people and soldiers on America goes to the Manhattan, and Mr. Bush said, before the sunrise, all the world goes to the peasant corps, and all the place trying to bomb on Iraq. All the people and the soldiers on America are very happy and say, this time is one dash too far. Mr. Bush very happy and say, you must go now. All the airplanes are close to boom on the book. And Mr. Bush say 10 missiles goes to broken something on Iraq. All the supply, none of the bobos, none of us are broken now. And the oil is dangan ako. All the children and old women and old men are run away to Saddam. Saddam, what happened now? Saddam very sorry and say, don't cry.
No food now. What is your name? That I'm very hungry, I say. Mr. Bush, I can kick your face with a spoon. And Mr. Bush said, and I can kill you with a dirty knife. Oh, the ceiling fan, brass band, and now then I got the beer. So, drinking. All the old woman ran away and then now nanga. All the target from the missile is she. Take it. Broken feet, I don't do. I know the children are crying. Finish English now. I thank you in tonight. Don't laugh. You are stupid now. Temsita ya to kay na area ba? Au kada kiai na pun sukui na tante de resistensi wa. Ena wo wasang kana. Para, por esse te aira.
Kanta, kau tiada